meron po tayong magagawa. Imbis na bumaha tuwing tag-ulan, ang gagawin natin ay iipunin natin ang tubig para mapakinabangan sa panahon ng tagtuyot. Natin naman sana tinatapon yung tubig dahil kailangan na natin yung tubig na yan. Gumagawa rin kami ng paraan para maipon ang tubig. Ganun na po ang gagawin natin. Ipunin natin lahat, i-deliver natin sa Malacanang para meron silang mainom doon.